Hello world, hello po mga kababayan ko. Kumusta po kayo ngayon? Sa lahat. Andito po tayo ngayon sa Naguilian, La Union. Ngayon, nagulat po ako kasi nagloko po ito ng aking gimbal. Nagulat po ako dahil established na po ito. At marami na pong establishment dito ng mga businesses. Meron po tayong tinalo na kaibigan po natin. Andito po yung sa plaza. Ang ganda, di po ba? Mga kababayan ko, yung mga taga Naguilian, miss nyo na po bang umuwi sa Naguilian? Ito na po yung establishment. Ang pangalan dito na mall is Epic Mall. Merong Epic Mall na sa SI dyan. Yan. Tapos, yun, ang laki eh. Yun, malaki. Ang laki. Shout out to everyone. Kumusta po kayo? Welcome to Filipino Life Stories. Marami na pong mga negosyo po dito. Ang laking banga, no? Eh ngayon, mag-order po tayo ng kape. Dahil may nakita po tayong kape dito. Ayan, no? Marami na pong establishment dito. Maraming salamat po sa suporta na ibinigay niyo po sa ating channel, Filipino Life Stories and Filipino TV. Yan, may epic mall po dito. Yan. So, Naguilian. Ito po yung mga hanap buhay na ating mga ano dito. Epic mall, yung supermarket. Laki, oh. CSI, Epic Mall. Yun, ginawa na pong business establishment po yan. Yun. Ngayon, nag-park po tayo dun sa may park ng Jollibee. Lalakad po tayo. Yung hanap buhay po, nag-iisa pa po yung ano dyan. Yung sa coffee. Shout out to everyone. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat, mga kababayan ko. At sana po loobin awa ng Diyos na maka-support po tayo sa ating community. Dahil yun naman po yung ating intention. Although wala po akong mahanap na establishment dito na talagang small business. Pero makakahanap din po tayo dahil minsan siyempre, kailangan po natin na tignan po yung ating seguridad din. Hindi po ba mga kababayan ko? Marami na pong establishment dito. Meron na pong yan, McDo. May McDo na po dito. Tapos, meron na po dito na Jollibee. Yan. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat. At tayo po ay nakapag-establish ng ating medyo alanganin yung lalakaran natin. Baka po kasi dito tayo maglalakad. Yan. Makabutas na yung lalakarin natin. Yan, tuloy-tuloy. Yung buy one take away coffee. Maraming salamat po sa inyo. See you later. May aking mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa susunod po na ating videos, kailangan po mag-suggest lamang po kayo kung anong gusto niyo po na ibahagi sa atin. At nagapihan po tayo kaya hindi po tayo nakapag-drone shot yung buo. Thank you very much. Please subscribe to our channel, be a member, and join the privilege perks po. Maraming salamat po. Shout out to everyone. Thank you very much. God bless everyone.